Hi! Welcome to my YouTube channel, and for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng YouTube channel art. Dalawang apps lang po yung ginagamit ko, ang PixArt at ang Fonto. Una, pumupunta muna ako sa Fonto para dun ako mag-edit ng background para sa channel art ko. Click nyo lang po yung plain images, then pili lang po kayo dito sa mga background na nandito. Tapos click nyo lang po siya kapag nakapili na kayo. And then, punta po kayo dun sa taas para mabago yung size nung image. Then, click nyo lang po yung custom. Ang size po ng YouTube channel art natin is 2560 by 1440. Then, click nyo lang po yung save para ma-apply. And then, automatic po, mababago na yung size niya. At click nyo yung use. Yan. Click nyo lang po yung save sa taas. Yan. After po nyan, punta po tayo sa PixArt para ma-edit yung YouTube channel art natin. Pindutin nyo lang po yung background na pinili natin kanina na galing sa Fonto. Tapos pwede nyo po siyang lagyan ng sticker. Click nyo lang po yung nasa baba para malagyan natin siya ng sticker. Marami pong pagpipilian na sticker dyan sa PixArt. Pwede nyo po siyang i-search kung ano po yung gusto nyo. Tsaka pwede nyo rin po siyang lagyan ng photo. Yan. Tapos click nyo lang po yung add kapag nakapili na kayo ng picture na gusto nyong ilagay sa thumbnail sa YouTube channel art natin. Tapos po nyan, pag okay na yung photo at nakaposition nyo, click nyo lang po yung check sa taas, tapos save nyo po. And then click done. After po nyan, balik po ulit tayo sa Fonto para mag-edit naman ng text para sa final retouch natin. Load new image lang po para ma-select yung sinave na photo kanina sa PixArt. Select nyo lang po siya, then automatic mapupunta na siya doon sa image natin kanina. Tapos click nyo lang po yung pencil icon sa taas para ma-edit yung text na gusto nyong ilagay. Tapos pindutin nyo lang po yung font para mapakapili kayo ng mga font style natin. Yan. Ang kagandahan lang dito sa Fonto, marami kayong pagpipilian na font style. Kaya dito mas maganda mag-edit ng text. Tapos, click nyo lang po yung save. Ayan po. Tapos, i-position nyo na lang siya kung saan nyo gustong ilagay. Pwede nyo baguhin yung size. Tapos, yung style niya, kung gusto nyo siyang baguhin. Pwede nyo baguhin yung color. Pwede nyo dagdagan ng stroke. Tsaka po ng shadow kung gusto nyo siyang lagyan. Meron din po dyang background kung gusto nyo lagyan, spacing, curving, at tsaka yung blend. Ayan. Pwede nyo po siyang i-curve kung gusto nyo ganun yung design niya dun sa text. Ayan. Kayo na pong bahala kung anong gusto nyong style yung gusto nyong gawin. Para mas maganda siyang tingnan, be creative na lang po. Tapos pag okay na, save nyo lang po siya. Make sure po yung mga design natin is nasa gitna para pagkakabit dun sa YouTube channel natin, nasa middle siya. Para hindi siya hindi siya pangit tingnan. Yun lang po. Thank you for watching and please don't forget to subscribe.